Hello, students. I am your teacher, Gavlas Rosa Velasco, in this course, Good Manners and Right Conduct, Edukasyon sa Pagpapakatao. Here is our lesson 1. Here are the topics: Guidelines in Teaching, ESP, Goals and Scope of the Teaching, ESP, Guiding Principles in the Teaching. The relevance of edukasyon sa pagpapakatao as a subject heightened by the urgent need to strengthen the moral fiber of society. Here are policy guidelines in teaching edukasyon sa pagpapakatao. Deputy Order Number 31, Series of 2012, entitled Policy Guidelines on the Implementation of Grades 1 to 10 of the K-12 Basic Education Program, effective school year 2012-2013, provide details on the time allotment per learning area across grade. Edukasyon sa pagpapakatao, one of the learning areas, is taught 30 minutes per day or 150 minutes per week in elementary. In the junior high school, it is taught 2 hours per week or 1 hour a day for 2 days per week. For elementary, ESP should be scheduled either in the second or third period in the morning and afternoon session. The 30-minute time allotment per day for 5 days a week should be utilized in covering the required learning competencies with respect to the learning codes specified by the curriculum guide from grade 1 to grade 6. Assessment of learning outcomes should be in strict adherence to the provision of DepEd Order Number 8 Series 2015, the policy guidelines on classroom assessment for the K-12 Basic Education Program, like any other learning area. For junior high school, for big schools, school heads should assign a subject teacher to handle ESP class advice. Should not be the ESP teacher of their own advisorship to ensure that no teacher will handle more than one subject in a class. ESP should be scheduled either in the second or third period in the morning and afternoon sessions. The 2 hours per week or 1 hour per day for 2 days time allotment should be maximized in covering the required learning competencies with respect to the learning codes specified in the curriculum guide from grade 7 to grade 10. Assessment of the learning outcomes should be in strict adherence to the provision of Department Order Number 8 Series of 2015, policy guidelines in classroom assessment for the K-12 Basic Education Program, like any other learning. The goals and scope of the teaching edukasyon. Tanguhin nito ang pagkubog ng kabataang nagpapasya at kumikilos na mapanagutan tungo sa kabutihang panlahat, lilinangin at paunlarin ang pagkataong etikal ng bawat. Upang maipamalas ito, kailangang magtaglay siya ng 5 pangunahing kakayahan. Ito ay ang mga macro skills: understanding, ang pag-unawa, reflecting, pagninilay, consulting, pagsangguni, decision-making, pagpapasya, performing, Unang pag-unawa, mahalagang maipamalas niya ang kakayahang mahinuha ang mga konsepto at prinsipyong nagbibigay paliwanag sa sariling karanasan, mga sitwasyong na masid, sinuri at pinagnilayan gamit ang objektibong pamantayan ng moral na pamumuhay. Pangalawa, pagninilay. Sa gitna ng mabilis na daloy ng impormasyon at ingay ng kapaligiran, kailangan mag-ukol ng panahon ang mag-aaral sa ingat at malalim na pag-iisip sa mga sitwasyong na obserbahan at mga konseptong natutuhan tungkol sa moral na pamumuhay. Pangatlo, pagsangguni. Kailangan humingi siya ng payo o gabay sa mga taong may higit na kaalaman o kasanayan sa moral na pamumuhay at marunong magsala ng mga impormasyon mula sa iba't ibang uri ng media batay sa
objektibong pamantayan ng moral na pamumuhay. Pang-apat, pagpapasya. Kailangang matuto siyang bumuo ng sariling posisyon, paniniwala, paninindigan o kilos na isasagawa batay sa objektibong pamantayan ng moral na pamumuhay. Pang-lima, pagkilos. Mahalagang mailapat niya ang konsepto o prinsipyong na hinuha mula sa mga konkretong sitwasyon ng buhay at maipakita ang kahandaang isabuhay ang mga mabuting ugali na tutunan batay sa objektibong pamantayan ng moral. Mga pamantayan sa programa, Learning Area Standards na ipamamalas ng mga mag-aral ang pag-unawa sa mga konsepto sa pananagutang pansarili, pampamilya, kapwa, bansa, daigdig at Diyos. Nakapagpapasya at nakakilos ng mapanagutang tungo sa kabutihang panlahat upang mamuhay ng maayos. Pangunahing pamantayan ng bawat yugto, Key Stage Standard. Pangunahing pamantayan ng bawat yugto, Key Stage Standards. Kinder hanggang baitang 3 na ipamamalas sa mag-aaral ang pag-unawa sa konsepto at gawaing nagpapakita ng pananagutang pansarili, pampamilya, pampagmamahal sa kapwa, pamayanan, sa bansa at sa Diyos tungo sa maayos at masayang pamumuhay. Baitang 4 hanggang 6 na ipamamalas sa mga mag-aaral ang pag-unawa sa konsepto at gawaing nagpapakita ng pananagutang pansarili, pampamilya, pagmamahal sa kapwa, sa bansa, daigdig, at sa Diyos tungo sa kabutihang panlahat. Baitang 7 hanggang 10 na ipamalas ng mga mag-aaral ang pag-unawa sa konsepto sa pananagutang pansarili, pagkatao ng tao, pamilya at pakikipagkapwa, lipunan, paggawa at mga pagpapahalagang moral at nagpapasya at kumikilos ng mapanagutan tungo sa kabutihang panlahat upang mamuhay ng may kaayusan at kaligayahan. Grade level standards, pamantayan sa bawat baitang, pamantayan konseptual ng edukasyon sa pagpapakatao. Grade level standards, pamantayan sa bawat balita, baitang, antas. Kinder na ipamamalas sa mag-aaral ang pag-unawa sa pagkakaroon ng kamalayan sa paggalang at pagmamahal sa sarili, kapwa at Diyos bilang gabay tungo sa maya at masayang tahanan. Baitang 1 na ipamamalas sa mag-aaral ang pag-unawa sa paraan ng paggalang sa sarili, kapwa, bansa at Diyos bilang gabay tungo sa maayos at masayang tahanan at paaralan. Baitang 2 na ipamamalas sa mga mag-aaral ang pag-unawa sa pagpapakita ng kilos na nagpapahalaga sa sarili, kapwa, bansa, Diyos at sa kanyang mga nilikhang bilang patnubay sa maayos na masayang paaralan at pamayanan. Baitang 3 na ipamamalas sa mga aralan ang mga pag-unawa sa mga gawain na nagpapakita ng pagpapahalaga tungo sa maayos at masayang pamumuhay na may pananagutang pagkilos at pagpapasya para sa sarili, kapwa, pamayanan, bansa at Diyos. Baitang 4 na ipamamalas sa mga aral ang pag-unawa sa mga kabuluhang gawain ng mga kaakibat sa pagpapahalaga tungo sa wasto, maayos, masaya at mapayapang pamumuhay para sa sarili, kapwa at sa Diyos. Baitang 5 na ipamamalas sa mag-aaral ang pag-unawa sa masusing pagsusuri sa pagpapahayag, pagganap ng tungkulin na may pananagutan at pagsasabuhay ng mga ito tungo sa masaya, mapayapa at maunlad na pamumuhay para sa sarili, mag-anak, kapwa, pamayanan, bansa, daigdig at Baitang 6 na ipamamalas ng mga mag-aaral ang pag-unawa sa mga gawain na tumutulong sa pag-angat ng sariling dignidad, pagmamahal sa kapwa na may mapanagutang pagkilos at pagpapasya tungo sa maayos, mapayapa at maunlad na pamumuhay para sa kabutihang panlahat. Baitang 7 na ipamamalas sa mga mag-aaral ang pag-unawa sa mga angkop na inaasahang kakayanan at kilos sa panahon ng pagdadalaga, pagbibinata, kakayahan at talento, hili at pagkatao tungo sa pagtupad ng mga tungkulin sa sarili, sa kapwa, sa bansa, daigdig, sa Diyos, at pagtatakda ng mithiin upang mapanagutan ang kahinatnan ng mga pasya at kilos. Baitang 8 na ipamamalas sa mga mag-aaral ang pag-unawa sa layunin at kalagahan ng pamilya at pakikipagkapwa upang maging
mapanagutan sa pakikipag-ugnayan sa ibang tungo sa makabuluhang buhay sa lipunan. Ipamamalas sa mag-aral ang pag-unawa sa konsepto tungkol sa lipunan, paggawa bilang paglilingkod tungo sa tamang pagpili ng kurso o hanapbuhay na magiging makabuluhan at pakikinabang sa kanya at sa lipunan. Pang-sampung baitang na ipamamalas sa mga mag-aral ang pag-unawa sa mga konsepto tungkol sa pagkatao ng tao, makataong kilos, pagpapahalagang moral at mga isyong moral at nagpapasya at kumikilos na may peremensya sa kabutihan upang maging matatag sa gitna ng isyong moral at impluwensya ng kapwa. Ito ang batayang konseptual ng edukasyon sa pagpapakatao. Dito sa K-12 Basic Education Curriculum, edukasyon sa pagpapakatao. Meron ditong kalusugan at pagkikiisa sa kalikasan, katotohanan at paggalang, pagmamahal at kabutihan, espiritualidad, kapayapaan at katarungan, likas kayang pag-unlad, pagkamakapilipino at pakikibahagi sa pandaigdigang pagkakaisa. Paggawa tungo sa pambansang pag-unlad at pakikibahagi sa pandaigdigang pagkakaisa. Pananagutan pansarili, nandito ang pagkilos, pag-unawa, pagninilay, pagsangguni, pagpapasya. Nagpapasya at kumikilos ng mapapanagutan tungo sa kabutihang panlahat. Pakikipagkapwa at katatagan ng pamilya. Pagkamakadiyos at preferensya sa kabutihan. Pagpapasyang etikal, nandito ang pagsusuri ng suliranin o issue, social and emotional learning, career guidance, teorya ng virtue ethics, teorya ng value ethics, interaktibong teorya ng pagtuto, experiential learning, constructivism, teorya ng career development nina Ginsberg at Super. Filosofiya ng personalismo. Reference. Guiding principles in the teaching of edukasyon sa pagpapakatao. Number 1. Values are both taught and caught. Teacher must teach the cognitive aspect of virtue intentionally and must live. Values cannot be separated from understanding all the values and attitudes relate to the affective dimension. Number 3. At young age, a child may not yet be capable of understanding his or her true personhood but can be taught to lead a virtuous life that early for him or her to develop good character. The book of Proverbs states, "Train up a child the way he should go, even when he is old, he will not depart from it." Proverbs 22, verse. Number 4, values education is about developing virtues, good habits, and disposition which had students a responsible and mature adulthood. Effective values education must promote the development of virtue. Virtues are developed through learning and through practice. As Aristotle taught, a person can improve his or her character by practicing self-discipline, while a good can be corrupted by repeated self-indulgence. The virtuous person is the ethical person. Margaret Thatcher said, "Watch your thoughts for they become words. Watch your words for they become actions. Watch your actions for they become habits. Watch your habits for they become character. Watch your character for it becomes your destiny." Values education is concerned with relationships. Personhood is rooted in relationships. We develop our personhood in relationship with others. One development is inseparably related to others. No one attains his or her personhood without. Number 6, an effective values education takes place in an atmosphere of respect, tolerance, and genuine understanding. Teacher shares
and offers his or her value system with the students, and students also share their value systems in class without imposing them on others. Your reference. The tasks to do. You're going to first create your setup paper wherein it has the following parts: the content or the summary or learning that you have in our lesson, then experience connecting to our lesson, reflection, realization on our lesson, and lastly would how could be those learning be applied by you or towards application. You're going to have it in a letter, short size, Arial font style, 12 font size, single spacing, justified in only one page, minimum of 3 sentences, a maximum of 5 sentences, every part, from content, experience, reflection, and observe correct spelling, grammar, proper indentions, and punctuation marks. Number 2, create a video answering the question. Why we need to teach edukasyon sa pagpapakatao to our learners. Minimum of 30 seconds and maximum of 1 minute video. Use only English language. Please have a subtitle under the video. Observe proper pronunciation, articulation, stress, intonation, and punctuation. Pass it on time in our Google Classroom next meeting or class schedule before the next lesson starts. Thanks so much for watching and listening. Hope you have learned something from our lesson 1 and hopefully you could apply it in your future career. God bless you all. Mabuhay!